Dalawang insidente ng pagnanakaw ng motorsiklo ang naitala ng kapulisan sa Naga City. Ang mga ito nakunan pa sa CCTV. Sa loob ng isang subdivision sa Barangay del Rosario, natangay ang motorsiklo ng isang Indian national sa tapat ng bahay nito matapos maiwan ang susi sa kanyang motor. Nangyari ito noong August 1 between 7 p.m. to 7:30 p.m. Diyan po sa Camellia Heights Subdivision dito sa may Barangay del Rosario. Nag-conduct tayo dito ng follow-up investigation and operation. May directives na ako sa aking mga operatiba. Hanggang ngayon, ongoing pa ang investigation at follow-up. Naiwang susi rin kaya natangay ang isa pang motor sa Barangay Santa Cruz. Ang salarin, patuloy pang tinutukoy ng mga otoridad. Mamundongan ng barita, no? Common na nagiging dahilan is nawawalat ang susi, no? Ang susi kang bihikulo. So, mga bandang alas G's ning pagkabanggi, winalat niya na itong motor duman sa iyang lola, sa biktima, sa lola ng biktima, and naghali po siya pasiring sa bula. So, mga bandang mag-aalas 2 ng mayaga, pagbalik niya, dahil niya na nahiling si motor, and duman niya na araman na garo na walat niya si susi. So, yun nga niya, may nag-aging sarong nasa 5'5" ang height, medyo madiklom po pati si lugar. So medyo masakit si mga nakuha kang CCTV. Ayon kay Lieutenant Colonel Pumar, bumisita na sila sa Indian community sa lungsod para magpaalala at maiwasan ng mga katulad na insidente. Hinihimok din nila ang biktima na magsampa ng kaukulang kaso sakaling matuntun ang suspect sa nagpapatuloy na police operation. Iimbestigahan din umano ang security measures ng private security ng subdivision dahil mukhang maluwag umano ang mga ito sa tao sa loob ng subdivision. Jan Amador, CSN.